Hello po! Ito po muli si Nanette ng Net Cooking. Ngayong araw na ito ay magluluto po tayo ng beef stew. At ito po ang ating mga kakailanganin. Gagamit po ako dito ng 1 kilo of beef, then red wine, tomato sauce, olive oil, bay leaves and soup stock, ground black pepper and salt, minced garlic, then meron din po tayo ditong small size of potatoes. Hindi na natin kailangang ikat ito. Kung meron naman kayo yung medium size, okay lang din. Then bell pepper, carrot, meron din tayo ditong small size of onions, baby cabbage. Then, kakailanganin din po natin dito ng water. Okay, ito po lamang ang ating mga kakailanganin sa pagluluto ng beef stew. Umpisahan na po natin. Then, ngayon po, ang unang gagawin muna natin. So, itong ating beef. Lagyan muna natin ng salt. Then, ground black pepper. Then, i-mix lang natin ito para malagyan siya lahat ng salt and ground black pepper. Then, ngayon po, ang susunod natin gagawin, meron po tayo ditong cooking pan. Ang gagawin po natin, lalagyan natin ng olive oil. Mga 2 tablespoons po itong ilalagay ko. Then, papainitin natin ito at ilalagay natin yung garlic. Then ngayon, mainit na po itong ating cooking oil. So, lalagay natin yung garlic. Lagay natin itong ground black pepper and salt para lumasa siyang mabuti sa beef. Okay, brown na yung garlic. Lagay natin yung onion. Then dito po, lagay natin yung beef. Ang gawin po natin, lagyan natin ng cover. Hayaan natin mag-simmer muna. Then ngayon po, after simmering for 1 minute, check natin. Ako, yung aroma ng olive oil, naaamoy natin. So, smell good. Then dito po, lalagyan po natin ng red wine. Then tomato sauce, bay leaves, soup stock. Lagyan po natin ng water. Then ngayon po, lagyan natin ng cover. Maghihintay na lang tayo hanggang sa lumambot yung beef. Then pag malambot na ito, i-check uli natin yung
mga ingredients na nilagay natin, kung kailangan nating mag-add ng salt, tomato sauce, red wine, at iba pang ingredients na gusto nating ilagay. Okay, maghihintay na lang ngayon, po tayo. Habang hinihintay po natin na lumambot yung ating beef, ipiprepare naman natin itong mga vegetables na ilalagay po natin. Okay. Then ngayon, na i-prepare na rin natin itong ating mga ilalagay na vegetables. Itong small size na onions, potatoes, carrots, then itong ating mga bell peppers. Then, ito yung ating baby cabbage. So, compare dun sa ordinary na cabbage, so, kakaiba ito. So, ito kasi, ibinigay lang sa akin ng isang kaibigan namin. So, narito yung ating baby cabbage. Then, ang itsura niya ganito. So, tinatanggal yan isa-isa. So, ganito ang itsura niya. Ayan. So, gagamitin natin ito. Iboboil muna natin ito. Ilalight boil muna natin. Then, ito kasi ginagamit sa pang-garnish sa mga iba't ibang recipes or salad. Okay, ilalagay na po natin ito doon sa ating beef stew. Then, ngayon, pagkaraan ng isang oras na mahigit na pagpapalambot natin dito sa ating beef. So, na-check ko na ito kanina. So, malambot na siya. Then, ang gagawin natin, ilalagay na natin itong ating mga vegetables. Yung baby cabbage, mamaya na natin ilalagay yun. Then ngayon, lalagyan po natin ng cover. Then ngayon, hihintayin na lang po natin lumambot yung mga vegetables. Ngayon, i-check po natin. So, palagay ko malambot na itong ating mga potatoes. Then dito, ilalagay natin itong bell pepper. Then ngayon, after na nailagay natin yung mga bell peppers, lagyan natin ulit ng cover. Hayaan natin medyo maluto yung mga bell peppers. Okay, after few seconds, check po natin. So talaga ito, okay na po ito. Turn off na po natin yung heat. Then ngayon, pwede na po natin itong iserve at kainin. Then ngayon, ito po ang kinalabasan sa pagkakaluto po natin sa ating beef stew. Sana po nagustuhan nyo ang pagkakaluto po natin sa reseping ito. Marami pong salamat. Ito pong muli si Nanette ng Net Cooking. Thanks po. Bye!